Pwede na na. Bakit mo badlong ko? Yan, tapos na. Kasi ito ang kailangan na ito. Pakpak para hindi mag-overflow. Lagyan ng pakpak. At saka hanggang dito, babalutan. Para. Yan, malaking trabaho talaga oh. Yan. Pero dito sa kabila, mas malaking trabaho dito sa kabila. Malaking trabaho dito. Mataas yung pader. Tatakpan din yung pader. Tatakpan yung pader. Ayun, mataas. Dalawang pligo ang gagamitin na 4x4, 4x8. Yan, maganda na. Hindi na yan magtutulo. Yan boss. Kita nyo boss. Yan. Siya boss. Langkaton dyan na siya. Dire, yan o. Kanang ipa-repair na mo dira, magastos dyan ka o duha ka 4x8. Kaya ipalapas mo na to dito. Ano dira o. So, 8 ang magamit. Okay, taas mo ng imong balay. Tapos taas po dire. So, ang gamit dira. 16 ka pligo. Ay, manakawan. Mga 4x8. So, doble god. Pero kani, wala na ni. Okay na ni siya.